Aaron! Halak ka! Ay. AJ, ano na ginagawa mo? Gumawa ka sabing break doon. Gilak mo doon? Ito papa mo. Saan ako bumili mo?
Size lang ron sa lagayan ng shampoo. Aisha?
Sarat, sarat. Sarat, sarat. Ibon, maliliit ka dyan. Nandiyan ang susurin ko.
Malapis!
naghabol ka. Anong client? Labos! Wala ko doon. Bakit? Nasaan? Kubaw. Ay, nako, problema yun daw ibigay ng agency lisensya. Ayaw daw ibigay ng agency lisensya. Ayaw ibigay ng agency ng lisensya. Ha? Oo nga, kasi nga, doon siya nag-training. Lahat ng agency sagot nun. Ha? Paano yung pre-license yun? Eh, hindi man nagtumawag sa akin yung asawa niya gawa ng naghanap ng ibang training center. Yun, nangyari sa kanya. 15,000 babayaran niya. Eh, tinanong ko si Ma'am Selena, 4-5 lang pala palagad noon. Siya.
Nilagay kaya pala may sabihin naman. Nasa may cellphone mo? Ayan. Talagang nilagay. Saan? Sa mga bata. Ayan po ng gwardiya.
Ano ito? Ayaw. Okay, marunong na ako. Luto na yung ating ulam. Bye-bye na. Bye. Thank you sa mga bumisita, nag-thumbs up at nag-share. Thank you guys. First trial ko to kaya medyo ano pa, nangangapa pa ako. Oops. Ayaw na. Hmm?